dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah. Marina Aldao, this is Mitch. Asin ngunya na Aldao, yaon nga ni kita digdi sa Philippine Ceramics Putsan, Tiwi Albay. Asin nag-visit nga ni kita digdi sa mga pottery, sa mga pots, nagibukan sa tuyang mga local artist na mga nagigibunin mga paso, iba-ibang crafts, igwanin mga lampshades, igwanin mga home decor, iba-iba na, nag-level up na talaga ngayon sa tuyang mga produktong pottery. And makaugma akong tango niya na Aldao, may nakatuparan kita, nakaibanan taman sa pagbablog. Ngayong araw dito nga sa Philippine Ceramics, nakita natin dito si Kuya Jun at nag-vlog din siya. Nakakatuwa, pareho kaming members ng Bicolano Vloggers Association na ngayon ay Bicolano Influencers and Vloggers Organization na. And natutuwa ako na nagkita kami ngayon dito dahil parehas yung advocacy namin na promote tourism. And bukod dyan, i-help din natin yung ating mga artists dito na ma-promote yung kanilang mga products para ngayong pandemic, kahit pa paano, ay mapuntahan pa rin sila at magbisita dahil naman yung mga produkto nila dito ay talagang dekalidad. Di ba, Kuya Jun? Exactly. World class, pang-international po yung mga products nila dito. So, pumasya lang kami dito para gumawa ng isang content sa vlog. Nag-ride sila from... Saan kayo, sir, galing? Tabako po, ma'am. Tabako. Tapos, dito na sila sa Tiwi. Tapos, dito sila sa Tiwi Ceramics sa Pottery. And sila rin yung nakita ko yung vlog nyo sa Manito, sa may Yes! Sa Boiling Lake. Ayan. So, ang dami nila. Ang ganda ng rides nila. Ang ganda. Pwede sumama next time. Team Angkas Bicol. Hello! Yung channel ko po sa YouTube is yung Angkas Bicol. So, marami rin po akong naka-upload na mga videos doon about sa ride. So, ang paborito ko talagang i-content is about sa tourism, to promote the local tourism. At the same time, yung mga rides namin, mostly doon sa mga content ko sa rides is yung to promote yung mga natatagong ganda at yaman ng mga local tourist spot natin na hindi pa masyadong nadidiscover maging ng mga local tourists. Yun po talaga ang paborito kong i-content para nang sa ganun ma-discover din nila and then mapasyalan din nila. So sir, ano yung masasabi niya since nagpo-promote kayo ng tourism and advocate din kayo ng turismo? Ano masasabi niyo sir na dito sa Tiwi, isa talaga ang etong pottery sa dinadayo ng ating mga turista? Although medyo mahina pa ngayon, pero at least diba, unti-unti na bumabangon at pinapaganda pa nila yung mga products nila. Exactly. Actually, matagal ko na itong alam na Tiwi Ceramics na to. Isa din ito sa mga bucket list ng mga estudyante pag may mga educational tour sila na pinupuntahan. Kaso nga lang, madam, hindi siya masyadong napopromote sa social media like Facebook, sa YouTube. Kaya ngayon tulungan natin sila. Exactly, correct. Kaya nga gumawa ako ng short video ng vlog para at least i-upload ko yun sa YouTube channel ko and that to help brand yung ito na at least ma-discover, mapasyalan, gain more visitors yan ano. So it's a one way of my advocacy rin na ipakilala sa buong mundo yung beauty ng actually itong mga products nila dito. Hindi lang siya pang local, International. Exactly. Actually, nag-export nga din sila ng mga ganyan. So, at least para makilala pa lalo itong lugar na ito. So, yun po yung purpose ko kung bakit gumawa ako ng content dito kanina lang. So, subscribe nyo si Kuya Jun, ang Angkas Bicol. Dadalhin nila kayo kung saan-saan man dito sa Yes, Bicol. guys. Don't forget, guys, to like, share, and subscribe my YouTube channel. Search nyo naman, guys, Angkas Bicol. Kaya kung buhat nindong mamasyar virtually, i-follow as in i-subscribe nyo na sa indang mga YouTube channel as in Facebook page. Angkas Bicol, motor kulit, riding and tandem, as in yaon man si One Rider, tulong para sa kagulong. Ayan, thank you so much! And don't forget to subscribe also to my channel. Bye! This is Mitch. Salamat tunun. Ikas akong pangiturugan, dali ka malinguan, bukong kang mamipitan.
Gari sirang kang aldaw na maliwanagon, gari bituon sa bangging mandiklong. Aloy na kong nag-aalat, nya na itis akong naanap. Ika na sana ang kulang, simpleng babae na maarang.